Hindi pa po natatanggal sa kani-kanilang posisyon ang mga leader ng Kamara na kumontra sa panukalang death penalty. Pero pagtitiyak ni House Speaker Alvarez, tototohanin niya ang nauna niyang banta kahit pakabilang sa masasagasaan ay si dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Arroyo. Yan naman po ang tinutukan ni Tina Panglibantero. Nanalo man sa botohan ng death penalty bill, desidido si Speaker Pantaleon Alvarez na totohanin ang bantang tanggalin sa posisyon ang mga leader ng Kamarang hindi sumuporta sa panukala. Di ni Alvarez, wala na raw pakiusapan. It is as good as the day follows night. Ay hindi, policy is a policy. Kasama si Deputy Speaker Gloria Arroyo sa mga bumoto ng kontra sa panukala. Sa administrasyon ni Arroyo, binuwag ang parusang kamatayan. Kanina na magkita sa forum sa Charter Change, nagbeso pa si Speaker Alvarez at si Arroyo. Maliban kay Arroyo, nanganganib ding matanggalan ng komiteng pinamumunuan ang mga Liberal Party member kasama si Representative Vilma Santos Recto. I was prepared to suffer the consequences, but I believe that the Commission on Appointments is a constitutional body. If you will remove somebody who is a member of the commission who just voted no to a bill which was sponsored by the administration, don't you think this is infringing on the independence of the commission? No rin ang boto ng Makabayan Coalition na may chairmanships din ng ilang komite. Alam daw ni Pangulong Rodrigo Duterte ang tungkol sa planong balasahan sa Kamara. Sabi niya, ikaw bahala. Ayaw naman nila yung makialam dito. Alam po niya yung kay Congresswoman Arroyo. O lahat, alam. Paulit-ulit na binanggit ni Speaker Alvarez ang bantang balasahan sa Kamara matapos ang botohan sa death penalty bill. Pero kung kailan ito mangyayari, hindi pa malinaw. Not today, depende sa majority leader. Sabi naman ni Majority Leader Rodolfo Fariñas, nakipag-usap ako sa kanya na ako na lang ang mag-hunt. Ako majority leader, di ba? So si minority leader, bahala rin siya sa minority. Isusubmit ko kay Speaker lahat yan. Lahat naman. Even in the composition of all the positions from the deputy speakers down to the chair, ako lahat ang nag-submit kay Speaker subject to his approval. Matapos ang botohan sa death penalty, binabantayan din kung maglilipatan ang ilang miyembro ng supermajority sa minority bloc. Sa rules ng Kamara, pwedeng lumipat ang isang majority o minority member sa kabilang kampo basta aaprubahan ang parehong kampo. So far, wala namang nag-a-apply pa. At anticipating that there might be some movement on the status of our colleagues in the plenary, I will have to consult the membership of the minority at the same time. Tina Panganiban Perez, Nakatutok, 24 Oras.